everyone! Today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY off-the-shoulder t-shirt. So, let's get started! Alright, so ito yung gagamitin kong DIY off-the-shoulder t-shirt. So, ang advice ko lang, kung first time nyo ito gagawin, huwag nyo munang i-cut yung favorite t-shirt ninyo or yung talagang isusuot yung t-shirt. Kasi, syempre, sa unang try mo, hindi yan magiging perfect. So, sayang lang, di ba, pag na-cut out mo na yung original t-shirt mo. So, kumuha ka lang ng t-shirt na pagpapracticean mo. Pero since ako medyo kabisado ko na, so, ang unang-una mong gagawin is i-fold yung t-shirt na gusto mo into half. Yan, gaya nito. And gagamitin natin yung marker para dito sa middle. Okay, bigyan natin ng mark. Parang ganito. So, don't worry kahit medyo makulay or super halata yung marker. Okay lang yan kasi ikakat naman natin mamaya. So, once ma-fold mo na into half and malagyan mo na siya ng marker, ang second mong gagawin is i-measure mo yung gusto mong size or kung ano yung gusto, kung gaano kababa yung gusto mong off-the-shoulder shirt mo. So, ang magiging baseline natin is this one, sa base ng neck mo, up until kung saan mo siya gusto kababa. So, dito. So, yung size ko, umabot siya ng 33. Ayan. So, ito yung magiging baseline ko para i-cut yung akin. Finished product. So, ito na ang aking off-the-shoulder t-shirt. Okay? Kung gusto niyo pa ng mas mababa, pwede niyo yung gawin ganyan or pwede niyo pang i-cut ng mas mababa dun sa baseline na ginawa niyo kanina. So, di ba? Napakadali lang. So, if you like this video, please hit the bell button at ilagay niyo yung comment niyo down